Hi, welcome to my Never Wonderland. I am Elspeth, and today I would just like to share what's been happening to our fur baby, Bugoi. It has been a difficult week for him. We took him to the vet last Monday kasi hindi siya makahinga. Sunday, well, we have noticed that before pa sa kanya yun na madali siyang hingalin and meron siyang lymph nodes na ano dito sa lalamunan, parang kulani. Well, it turns out kulani nga yun. And at first we thought dahil mataba lang siya kaya madali siyang hingalin, but last Sunday, hindi itong Sunday, July 26, it got worse. We would have taken him to the vet right then, pero sarado kasi yung vet ng Sunday. So, we had to wait until Monday. And then, yun nga, dun sa vet na malapit sa amin, ni-refer kami sa iba pang vet clinic dahil wala silang facility for what's needed to be done to Bugoi. So, dinala namin siya, ni-refer kami sa Kings Road Veterinary Clinic. Medyo malayo sa amin. But they had what Bugoi needed. Pina-x-ray siya and CBC. I will share pictures, but ayun. Apparently, meron siyang fluid sa lungs. Ito yung x-ray. Ayan. This white portion here, this is the lung area. Malaki yung lungs niya. Malaki yung lungs ng cat. Sabi, dapat, dalawang x-ray, dapat black siya na ganito. So, ito lang yung natitirang area na may hangin. Dapat black lang siya kung hangin lang laman. But, since there are secretions of fluid, yan, itong white part. That's why they had to take another view. Kasi hindi makita yung heart niya dito. Baka may problem din sa heart. So, ina-x-ray pa siya ulit for another view. Okay naman yung heart niya. But yun nga, when I asked the doctor or the vet, kung bakit ganun, CBC din nga pala siya. Kung bakit ganun, it could be from a previous wound, trauma from a fight. Apparently, cats, unlike sa dogs, when they get fight wounds, madaling mag-heal sa labas yung kanilang sugat. But it could leave infection inside. So, yun yung siguro nagnana or whatever dun sa loob. Yung isa naming pusa na inampon si Iyo, he also had a wound sa chest, pero sa labas, parang skin deep lang siya. Pero itong kay Bugoi, yun nga, nagsara. And we remembered then na meron nga siyang puncture wound na maliit lang. Kasi nga, di ba, claws ng cat ay sharp and pointed. Tapos, gano'n lang. Hindi man lang siya scratch. Parang puncture wound siya talaga. Na, madali namang nawala. So, that's the problem. Dahil nag-close na yung wound, wala ka nang iti-treat na wound. Pero sa loob pala, meron. Yun. So, Bugoi was given 3 different types of medicines. Yung isa, Vibravet. I searched na it's for treatment of infections in dogs and cats, including in skin infections such as pyoderma, folliculitis, respiratory infections such as tracheobronchitis, bronchitis, pneumonia, etc., etc., etc. Tapos yung isa, yung Vibravet, I will show you the wait lang. I will show you the meds. Ito siya. Ito. It's in the form of a paste. And then, prednisolone. Ito naman yung syrup. Natanggal na yung kasi. Pero ito yung kanyang Yan. Prednisolone. It's Solone. It's melon flavor.
Tapos may tablets na furosemide. Yan, 21 tablets. Itong dalawa, ito taken for 6 days. Ito, 7 days. Ito, 2 weeks. So, 14 days. Yun, bali tapos na siya dito. Dalawa itong ganito. Yan, dalawa, 6 days. And it's administered, meron siyang, natanggal. Notches, sinasabi. May para siyang dinosaur, dito. Spikes. Yan. 2 notch sa umaga, 1 notch sa gabi. It's tricky. Pero pinakamahirap ipainom sa kanya, itong syrup. Kasi nailuluwa niya. Naitatalsik-talsik niya. And ito naman, madali, as the days go by, medyo humirap siyang painumin. Kasi nung nagre-regain na siya ng strength, malakas na siyang lumaban. Pero hanggang ngayon, he's still not breathing easy. Well, it became easier, pero labored pa rin yung breathing niya and he still looks kawawa. Ayun. Anyway, I will i-edit ko tong video na to. Isasama ko yung pictures and video clips ng pagpapainom namin ng gamot sa kanya. It has been a week na, so ubos na yung ubos na nga to, tsaka yung Vibra Vet. But we're still scared for him dahil yun nga, hindi siya masyadong nakakatulog and his eyes are always mulagat, parang shock, parang in shock siya, ganun. Tapos yun, humina rin siyang kumain and nangayayat na siya, hindi na siya big bugoy. He's payatot bugoy na siya. Not really payatot kasi he was overweight, pero hindi na siguro siya overweight ngayon. We're praying that he gets better and hopefully mabalik namin siya within this week sa vet ulit before pa maubos itong kanyang prednisolone. Yun. So, here's Bugoi the night before we took him to the vet. This was Sunday night. And, ayan, as you can see, hirap siyang huminga. Yung nose niya medyo pumipitik-pitik. Pati bibig. And yung pag-rise and fall ng kanyang tummy and chest. Ayan, halatang halata na nahihirapan siyang mag-take in ng air. And I don't know if you can notice, yung leeg niya, medyo matambok kasi andyan yung 3 lymph nodes na lumaki. Apparently, yung mga lymph nodes or yung kulane, they are a sign of infection. Ayan. Ayan o. Medyo malaki. Normal naman na mayroong lymph nodes yung mga cats, pero yun nga, dahil lumaki siya, medyo nakakabahala. And before this medyo nagsusuka-suka din siya. I mean, nagduduwal-duwal, ganun. Ayan. Parang bago na hininga niya. Lumalaban pa siya sa paghawak ko sa tummy niya. Meaning, ayaw niya talaga yun eh. He really doesn't like being touched in the tummy. So, yung paglaban niya, I think it's a good sign na, yun, may lakas pa naman siya para labanan na itong kanyang nararamdaman ngayon. Ayan, yung isa pa namin cat, si Iyo, na pilit talagang nagpaampon. Na inampon din namin yan dahil may sugat din yan eh. Kaya lang sa kanya, sa labas. Yung kay Bugoi kasi nag-heal, puncture wound lang. Tapos nag-heal over sa skin. Eto, this is us on the way sa vet. He was quiet all the way, which is very unlike him kasi ayaw niya talaga nang nakakulong. Yan naman yung kanyang x-rays, yung top view, yung side view.
And yung CBC or complete blood count. And ayan, nakapost sa aking board ang kanyang medicine time. Ito yung Vibravet na 2 notches sa umaga. Ito gabi to, kaya isang notch lang. Yan, nilalagay ko lang sa aking kamay, sa aking daliri, and pinapahid ko sa dila niya. Ito yung pinakamadali sa lahat na i-administer or ibigay sa ipatik sa kanya kasi dumidikit. It's in paste form kasi. So, hindi niya nailuluwa kaagad. Yan. You really have to know how to handle your cat. And soothe them para mapainom. And this is the prednisolone, yung syrup. 2 ml. 2 ml niyan. Yan yung mahirap kasi na-regurgitate niya. Regurgitate. Yun. Regurgitate. Whatever. Dahil natatapon. As naglalaway siya dyan kasi. Okay to have a little bit more. Yan. In-speed up ko itong particular video clip na to. Kasi ang tagal eh. Ano mo, mahirap. Dami na namin kalmot at dahil sa ayan. Kasi yun nga, sabi ko, as the days go by, lumalakas yung as he regains his strength, mas na siyang lumaban. Ayaw niya talaga. Ewan kung sumaba yung lasa. And ito, yung tablet form naman na furosemide. Yan, yung medyo madali nung una. Pero ito yung maswerte pa ako na madali pa siyang naipainom sa kanya. Pero yung mga sumunod dyan, matalino kasi si Bugoi eh. Naitutulak niya ng dila niya. Pero yan, na-shoot ko talaga sa lalamunan at dire-diretso. Kaya, ayun. Salary. Good boy. Yan, di ba? Ito, yung a week after na ng medication. Yan, medyo okay na yung kanyang paghinga. Ay, nawala. Ayan. Sorry, nawala. Ayan. And ito naman aking battle scars. Ayaw pa picturean ni husband yun sa kanya eh. Kasi nasa dibdib. Ayan. Every time. Lagi may mga kalmot kagat. Pero ito naman siya. Still not feeling well, Baba. Ayun palang kanina, 2 days after pala ng mag-medication siya, medyo umukay siya. Pero ito, medyo bumalik sa dati. Kaya, ubos na yung dalawang medication, yung Vibravet at saka yung furosemide, yung prednisolone kasi for another week pa. That's why we decided na dadalhin namin siya ulit sa vet kasi I don't know kung dahil baka nagkukulang ng dosage yung prednisolone dahil nailuluwa niya pa rin or naitatasik-tasik niya. Kahit na inuulit din naman namin ulit pagka ganun. Pero hindi ako sure. Pero yun nga, parang nagbalik sa dati yung kanyang breathing and mulagat yung mata niya. Nakakatakot. Ayan, para siyang laging tulala and halos hindi yata siya nakakatulog. Tsaka, yun nga, hindi, nawalan din siya ng ganang. I think he's trying to eat, pero parang nahihirapan din siguro siya sa pagnguya. Kaya, ayan, pumayat na siya. Hindi pa naman ganun kapayat, pero that's not like him. He's a big boy. Tsaka yun, kita nyo naman sa eyes niya. Tsaka yung breathing niya, ganun ulit. Kaya dadali namin siya ulit sa vet. Siguro papa-x-ray ulit kung nag-improve ba, kung nabawasan ba yung kanyang mga fluids sa lungs or what.